di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
Ano to, picture? Lapit mo tayo. Lapit mo siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Lapit mo tayo. Ano to, picture? Lapit mo tayo. Lapit mo siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Lapit mo tayo. Ano to, picture? Lapit mo tayo. Lapit mo siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Pindot. Lapit mo tayo. Malaki yan eh. Ano to? Picture? Lapit mo tayo. Lapit pa siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Lapit mo tayo. Malaki yan eh. Ano to? Picture? Lapit mo tayo. Lapit pa siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
to, picture? Lapit mo tayo. Lapit mo yan. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Lapit mo tayo. Malaki yan eh. Ano to, picture? Lapit mo tayo. Lapit mo yan. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Lapit mo tayo. Malaki yan eh. Ano to, picture? Lapit mo tayo. Lapit mo yan. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
to picture? Lapit mo tayo. Lapit pa siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to picture? Lapit mo tayo. Lapit pa siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Lapit mo tayo. Ano to picture? Lapit mo tayo. Lapit pa siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Pindot. Lapit mo tayo. Malaki yan eh. Ano to? Picture? Lapit mo tayo. Lapit pa siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Lapit mo tayo. Malaki yan eh. Ano to? Picture? Lapit mo tayo. Lapit pa siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
Ano to, picture? Lapit mo tayo. Lapit pa siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Lapit mo tayo. Malaki yan eh. Ano to, picture? Lapit mo tayo. Lapit pa siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Lapit mo tayo. Malaki yan eh. Ano to, picture? Lapit mo tayo. Lapit pa siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Pindot. Lapit mo tayo. Malaki yan eh. Ano to? Picture? Lapit mo tayo. Lapit pa siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Lapit mo tayo. Malaki yan eh. Ano to? Picture? Lapit mo tayo. Lapit pa siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
Yan eh. Ano to? Picture? Lapit mo tayo. Lapit pa siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Lapit mo tayo. Malaki yan eh. Ano to? Picture? Lapit mo tayo. Lapit pa siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Lapit mo tayo. Malaki yan eh. Ano to? Picture? Lapit mo tayo. Lapit pa siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Ano to, picture? Lapit mo tayo. Lapit mo siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Lapit mo tayo. Malaki yan eh. Ano to, picture? Lapit mo tayo. Lapit mo siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Lapit mo tayo. Malaki yan eh. Ano to, picture? Lapit mo tayo. Lapit mo siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Pindot. Kapit mo tayo. Malaki yan eh. Ano to, picture? Kapit mo tayo. Kapit mo siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Kapit mo tayo. Malaki yan eh. Ano to, picture? Kapit mo tayo. Kapit mo siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
Ano to, picture? Lapit mo tayo. Lapit pa siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Lapit mo tayo. Ano to, picture? Lapit mo tayo. Lapit pa siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Lapit mo tayo. Ano to, picture? Lapit mo tayo. Lapit pa siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Pindot. Ano to? Picture? Lapit mo tayo. Lapit mo siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Lapit mo tayo. Malaki yan eh. Ano to? Picture? Lapit mo tayo. Lapit mo siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
to, picture? Lapit mo tayo. Lapit mo siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Lapit mo tayo. Ano to, picture? Lapit mo tayo. Lapit mo siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Lapit mo tayo. Ano to, picture? Lapit mo tayo. Lapit mo siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Pindot. Lapit mo tayo. Malaki yan eh. Ano to, picture? Lapit mo tayo. Lapit mo siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Lapit mo tayo. Malaki yan eh. Ano to, picture? Lapit mo tayo. Lapit mo siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
Malaki yan eh. Ano to, picture? Lapit mo tayo. Lapit pa siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Lapit mo tayo. Malaki yan eh. Ano to, picture? Lapit mo tayo. Lapit pa siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Lapit mo tayo. Malaki yan eh. Ano to, picture? Lapit mo tayo. Lapit pa siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Lapit mo tayo. Ano to, picture? Lapit mo tayo. Lapit pa siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Lapit mo tayo. Ano to, picture? Lapit mo tayo. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Lapit mo tayo. Ano to, picture? Lapit mo tayo. Tingnan mo, ang pangit, di ba?
Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
pindut, ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindut, ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindut,
Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
to picture. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
pindot, ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot, ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot,
ako na sa ano eh. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture?
pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
picture. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
picture. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Dahil. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Sindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot.
Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Sindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot.
Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo,
Sindut. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindut. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindut.
to picture. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture?
ba? Stop mo. Sindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot.
Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
picture. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Ano to? Picture? Pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture?
di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Sindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot.
Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Sindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot.
Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
to picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Sindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot.
Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang
Sindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot.
picture. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba?
Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
to picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Sindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot.
Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
to picture. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Sindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot.
Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture?
di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Sindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot.
to picture. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Ano to picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
picture. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Sindot. Picture. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to? Picture. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot.
Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Sindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot.
Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Sindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Sindot.
to picture. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to picture? Tingnan mo,
Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture?
ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Ano to, picture?
ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
to picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture?
ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
to picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to, picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot.
Ano to, picture? Lapit mo tayo. Lapit mo siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Lapit mo tayo. Ano to, picture? Lapit mo tayo. Lapit mo siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Lapit mo tayo. Ano to, picture? Lapit mo tayo. Lapit mo siya. Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo.
Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba? Stop mo. Pindot. Ano to? Picture? Tingnan mo, ang pangit, di ba?